afternoon, I'm back. This is Song Drusas. Oh my gosh, this is it. Pag-uusapan natin ngayon, the Black Girls Magic dito sa Miss Universe Philippines 2021. Yan ang tatalakayin natin ngayon. But before anything else, I would like you to invite to hit like button, comment below, and subscribe my channel. And then, don't forget to click notification bell para ma-update naman po kayo sa mga bago kong video. Hello, beautiful people! Kamusta kayong lahat? Sana lahat kayo ay okay at safe ngayong araw na to. At syempre, sa lahat ng mga bago kong subscribers dyan, hello po sa inyong lahat. Maraming salamat sa pag-subscribe nyo dito sa channel ko. At sa lahat naman ng mga mamasam dyan na lagi nag-aabang, sumusuporta, maraming salamat po sa inyong lahat. Usapang Black Girls Beauty tayo ngayon dito sa Miss Universe Philippines 2021. Alam naman natin kapag tinawag na Black Girls Beauty, ay nako, palaban, matalino, kung substance ang pag-uusapan, beauty and confidence, ay nako, punong-puno niyan sila. Walang question. Kaya naman, marami tayong mga hinangaan na kandidata sa Miss Universe na Black Girls Beauty na masasabi ko naman na wow! Isa na dito sa mga hinangaan ko, itong si Lyla Lofts ng Miss Universe 2011 na talagang masasabi ko yung charm na beauty na meron siya, ay nako, gusto kong maging siya. At talaga namang hindi ko rin matatawa ang galing na meron itong si Subini Tonsi ng Miss South Africa noong 2019 na masasabi ko, wow, empowered woman. Ayan ang meron ang Black Magic Beauty dito sa Miss Universe. But ngayon taon na to, meron tayong mga kandidata na katulad din ng mga kandidata hinangaan natin noong nakaraan taon na si Miss April Smith ng Cebu Province and Skelly Florida ng Diliran na talagang masasabi ko, etong mga babaeng to ay very strong, powerful, at tignan nyo naman, nakarating sa finalist ng Miss Universe Philippines 2021. Masasabi natin, hindi umurong sa laban. But ngayong taon na to, susubukan uli ang Black Girls Magic Beauty ng mga kandidata natin dito sa Miss Universe Philippines. So meron tayong 5 kandidata na pag-uusapan ngayon na masasabi ko ay lahat sila, ay, nako, nakakaloka ang ganda na meron sila. Ang uunahin ko na ang kandidata at pambato ng Bulacan na wala ng iba kundi si Miriam Damwa. Yes, si Miriam Damwa, masasabi ko na siya ang tinatawag na Black Barbie Beauty ng Bulacan. Isa siyang kontesera na talaga pagdating sa pageant. At masasabi ko, minsan na rin siyang naging reyna sa Bulacan. At masasabi ko naman na hindi talaga pwedeng tawaran ang beauty na meron to. She's strong and determined pagdating sa competition. Si Marian ay half Filipina and half Ghana. At masasabi ko na rin na marami na siyang pageant experience pagdating sa mga local pageant dito sa Bulacan. At kilala itong si Miriam Damwa bilang isang contesera sa beauty pageant. At masasabi natin na ko, mukhang kaabang-abang talaga ang magiging kumpit niya dito sa Miss Universe Philippines kung oobra ang kanyang pagiging Black Girls Magic, di ba? So yan ang aabangan natin dito kay Miriam Damwa ng Bulacan. But guys, ito talaga, grabe ang ganda ng meron to. Very unique. At masasabi ko, kung pag-uusapan natin ang Black Beauty, I think she's a very strong. Meron siyang strong beauty na tinatawag. Ito nga'y wala nang iba kundi si Christiana Apeya Yeboah. Masasabi ko, nako, dapat niyong abangan ang galing na meron to. Dahil hindi lang talino ang meron siya, kundi meron din siyang beauty with confidence. Siya sa UP Diliman ng Cum Laude. O diba, bongga? Masasabi ko naman na medyo kaabang-abang dahil very powerful ang kanyang face, very strong ang kanyang personality, at nakikita ko rin very inspiring ang kanyang istorya, at aabangan natin yan. Si Christiana, isang half Filipina at half Ghana, so medyo lumalaban na rin to sa pageant tong mga nakaraan taon at naging Miss Malinta 2019, diba? Ako, kaabang-abang din talaga itong si Christiana Afeya Yeboah. So medyo kaabang-abang yung mga girls na to. At meron ding isang girls na Black Beauty dito sa Palawan.
At ito nga ay wala nang iba kundi si Jamaica Ventorillo ng Palawan, na masasabi ko, nako, isa din tong very strong contenders dito sa Miss Universe Philippines. Alam nyo kung bakit? Kasi para siyang si Skelly Florida, yung rampahan, pero mas magaling yata siya rumampa dito kay Skelly dahil bihasa na to pagdating sa beauty pageant, at nanalo nga siyang Miss Palawan 2020. At ako, ang inaabangan ko sa kanya, yung kung ano yung ipapakita niyang advocacy na meron siya. At masasabi ko naman, kung pasarela ang pag-uusapan, ay very strong ang kanyang pasarela. At yung beauty na meron siya, kahit sabihin pa natin black beauty siya, masasabi ko, hindi mo siya pwedeng underestimate dahil very powerful ang kanyang beauty. I love her color, I love her personality. Talagang masasabi ko, wow! Kaabang-abang talaga. So, aman natin kung ano ang ipapakita niya dito sa competition na think she's empowered. Kaya masasabi ko na fighter ang babaeng to. At dapat natin abangan sa competition na to dahil hindi natin pwedeng isantabi ang beauty na meron siya, di ba? Pero may isa pang kandidata na masasabi ko, nako, medyo nakakatakot din to dahil iba din talaga ang appeal na meron siya. Ito ay si Didida Corinejona, na masasabi ko naman, nako, ang kanyang face ay, oh my God, I love her face and I love her styling. She's a very charming beauty para sa akin. Pag titignan ko yung picture niya, talagang sasabi ko na, wow, ang ganda-ganda ng kandidatang to. My God, talagang parang anghel na nalaglag sa lupa kung titignan mo. And tingnan natin kung ano pa ang pwede natin makita sa kanya. But for now, masasabi ko, iba naman charm and beauty ang meron siya. Kanyang styling, ang kanyang personality, yun ang magdadala sa kanya laban dito sa Miss Universe. Kung makakapasok siya sa competition na to. Dida ay half Filipina and half Solomon Islander. So masasabi ko na ang ganda ng mukha ng batang to, yung kanyang hair, yung kanyang styling, yung kanyang personality ay nako, sobrang perfect. Meron na siyang experience din sa mga pageant and I think she's a very strong contender ngayon taon na to. At kailangan talaga abangan ang kanyang beauty, ang kanyang advocacy na nilalatag dito sa Miss Universe, dahil tulad nga na sinabi ko, ang Miss Universe ang hinahanap nila ay inspiring women, and I think yung mga kandidatang binabanggit natin ay very inspiring ang kanilang story, dahil alam mo yun, yung kung paano nila na overcome yung discrimination. Alam naman natin sa Pilipinas, kapag medyo black beauty ka, ay dinidiscriminate ka talaga ng mga ilan. Pero paano nila ito nalagpasan? Paano nila naitawid ito doon sa pamamagitan ng laban nila sa buhay? So yun yung kaabang-abang sa kanila. And itong mga babaeng to, kailangan natin supportahan, kailangan natin tignan ang kakayahan na meron sila. Katulad nga nito ni Didida, na masasabi ko, na comment natin na, wow, nako, medyo nakakatakot ang laban. But may isa pang kandidata na mula naman sa Iloilo, na masasabi ko rin kaabang-abang din talaga ang beauty na meron siya. Ito ay wala nang iba kundi si Keisha Ramachandran ng Iloilo. Ako si Keisha, medyo natatakot ako sa kanya kasi bilang isang kandidata dito, dahil alam ko na she's a very strong and confident woman. You can imagine, dumating siya sa punto na talagang dumating na yung araw niya na maban dito sa Miss Universe. Kasi dati, tinry niya, di ba, makipag-compete na dito kay Rabia Mateo, pero si Rabia ang nanalo. But hindi may tatanggi na tinatawag siya ng Universe, kasi by appointment bilang first runner-up nila Rabia, tingnan mo, nandirito siya at makikipag-compete ngayon dito sa competition ng Miss Universe. At hindi lang yon, minsan niya na, you can imagine, nakasabay niya na makalaban itong si Miss Sharifa Akel, na gusto din natin lumaban dito sa Miss Universe Philippines. At hindi lang yon, nakasabayan na rin sa competition noon itong si Miss Pauline Abeles, na naging fourth runner-up at third runner-up naman dito sa Miss Universe. Universe. You can imagine, guys, andirito siya at makikipag-compete, at nakita mo kung gaano kalakas yung power niya. Kahit black beauty siya, masasabi mo na very power at very strong ang kanyang personality. Si Keisha is half Malaysian and half Filipina, pero ang father niya ay Indiana but born in Malaysia. So yon. So matatawag natin na she's a Filipina Indian. Hindi
natin masisiguro kung kaya niyang mag-back to back, but ang nasisiguro ko, malakas ang laban na meron itong si Keisha Ramachandran dito sa competition ng Miss Universe Philippines 2021. So yun guys, nako, ito yung mga tinatawag natin na Black Girls Magic dito sa competition ng Miss Universe Philippines. Kakaibang ganda, but masasabi ko, empowered, inspiration, beauty, and confidence ang meron sila. At hindi natin pwedeng i-underestimate ang mga kakayahan nila dahil naniniwala ako malakas ang laban nila sa competition na to. Mabigyan lang sila ng pagkakataon. So yun guys, medyo nakakakaba, nakakatakot, pero ang alam ko, deserve ng mga babaeng to mag-place dito sa Miss Universe Philippines 2021. At yun yung aabangan natin sa kanila. Dapat talaga bigyan din sila ng spotlight at ipakita, para maipakita nila ang ganda na meron ang mga Black Girls Magic. O kayo guys, sino ba ang nakikita ninyong malakas na kandidata sa mga nabanggit ko? Sino ba ang nakikitaan ninyo na masasabi ninyo, wow, pang Miss Universe? So please comment below para at least naman malaman ko kung ano opinion mo dito sa pinag-uusapan natin. So yun guys, maraming salamat po sa inyong lahat, sa aking best friend na si Rona LB, sa aking twin sister na si Kaylin Yang, si Mama Jem na lagi din nakatutok dito sa channel natin. Sa inyong lahat, maraming salamat po. Always keep smiling, always think positive, sabi ng ganon, walang imposible sa itaas, manalig lang tayo sa kanya. Kaya guys, hanggang dito na lang, hanggang sa muli natin chikahan! Paalam! Mm-hmm.